Good day mga kakabaw! Ito na naman po tayo ngayon at gagawa tayo ng masikoy, Pangasinan delicacy. So for today's mga kakabaw, ang gagawin natin ay yung pangmerienda ng mga taga Pangasinan. So tara, samahan nyo ko at atin nang uumpisahan. So, magpapainit tayo ng ating sesame seeds sa ating kawali at atin po siyang lulutuin hanggang maging brown. Yan. Sa mga bago ko pong viewers at sa mga nanonood at sa mga iba pa pong hindi nakakapag-subscribe sa aking channel, please click the button subscribe at paki-like na rin po nang sa ganun po ay ma-notify po tayo sa ating ibang videos. So, papainitin natin siya guys hanggang sa maging brown. At habang tayo ay nagpapainit ng ating sesame seeds, ay ating lalagyan ng tubig ang kaldero at siya din ang ating pakukuluan. Hintayin natin hanggang siya ay maging kulay brown at atin po siya ulit babalik-balik na rin. Ayan, so nagiging brown na po yung iba guys. Ayan, so hintayin natin hanggang siya ay maging brown po guys. Naging brown na siya guys. Yan. So, konti na lang at malapit na po siyang maging brown. So, ayan na siya guys, yung ating finish po na sesame seeds na naging brown. At yan po ay ating didikdikin. Yan. So, dikdikin lang natin siya guys. Ito po yung magiging mabango sa ating masikoy. Siya po yung magbibigay ng lasa at siya din po ang magbibigay ng kulay sa ating masikoy na gagawin mga kakabaw. Yan, so didiktikin lang natin ng didiktikin yan hanggang maging durog po yung iba at magiging powder po yung iba sa kanila. So, ayan, at atin po siyang isusunod mamaya sa paghalo ng kanyang ricado. So ayan na, at isusunod natin ang ating mainit na tubig. Yan, ililipat natin sa kabilang kalan para mas malapit natin siyang makuhanan. Yan guys, hintayin lang natin siyang magpakulo ulit at sa ganun po ay isusunod natin yung ibang ricados po niya.
So ito po yung kanyang isang ingredients, ang giniling po na malagkit or yung glutinous rice po. So, bali ito, pinili na po namin to sa tindahan sa mga nagtitinda ng bigas sa palengke na powder na talaga siya. At lalagyan natin siya ng konting tubig para matansya natin kung gaano po siya magiging malapot. Huwag natin siyang biglaing lagyan ng tubig guys, kasi pag nasobrahan po ito is magiging basa po siya. So, ayan, bago natin siya gagawing bilog at hihimayin po natin, ay atin po muna siyang hahalu-haluin. So, ayan, lagyan natin ulit ng konting water at hahaluin natin po siya ulit. Pag nasobrahan po ng konting tubig to mga kakapaw, lagyan niyo po ulit siya ng konting glutinous rice para hindi po siya maging basa. Yan, so gagawin na natin siya, bibilugin na po natin siya mga kakabaw. Maliliit, parang sa bilo-bilo. Ayan, hanggang matapos natin yan, bibilug-bilugin lang natin. Ayan, hanggang sa paglayo-layuin po natin sila para hindi sila magdikit-dikit.
ibabaw. Hindi ko na ipakita sa inyo kung paano ko i-mix yung kanyang ingredients na buko. Ayan, so yung batang niyog po or yung buko na laman po yan na ilagay ko na po. At nandyan na rin po ang sesame seeds na natiktik po natin kanina. Andyan na rin po yung kakang gata na hinalo ko po dyan. So, konting tubig lang ang nilagay ko at kakang gata para malasa at lumapot po siya. So, imimix nyo lang naman po yan. Tatansyahin nyo na lang po yung 4 cups na water po niyan. Tapos po yung 2 kakang gata at lalagyan nyo lang po siya ng cup po na asukal na brown. Ayan, then medium heat lang siya at haluin nyo po ng isang beses, 2, silip-silipin nyo lang kasi bubula po talaga yan. So ayan, tapos imimix na po natin yung ating glutinous rice or yung ating pong malagkit na giniling. Ayan, so mamaya pag lumutang na po sila, yun na po yung finished product po niya. Pero bago ang lahat, para gusto nyo pong maging malapot yan, pag may sobra po kayong glutinous rice, kuha po kayo ng konti at ilagay nyo po siya sa mangkok at lagyan nyo ng tubig, haluin nyo po at yun po yung idagdag nyo para lumapot. Parang yung harina or yung flour po. Yun po ang gagawin ninyong pampalapot po ng ating masikoy. So ganyan lang po ka-easy mga kakabawang gumawa ng Pangasinan dish po or yung delicacy ng ating masikoy na pang merienda. So, sa mga iba po na gusto pa pong magtanong kung ano pang ingredients nito, ilalagay ko po siya mismo sa description po ng aking YouTube channel video. Para sa ganun, sa mga hindi po nakapanood at manunood pa lang at hindi po nila masundan, nandyan po sa description box. Ayan na siya, mga kakabaw. Malapit na po siyang lumapot. Pero since hindi pa po siya gaano, ilalagay ko na po yung ating pampalapot po na tinunaw ko pong glutinous rice powder. So, ayan po siya. Ilalagay ko unti-unti para sa ganun po lumapot po ang ating masikoy. So, ayan. Tapos po, i-low heat nyo na lang yung kanyang apoy para hindi po siya masunog or hindi po siya mabigla. Yan. So, salamat po sa mga nanood at manunood pa rin po ng aking video. Ito po ang tinatawag po namin sa Pangasinan na masikoy na pang merienda po. Ito po ay Pangasinan delicacy po na ginagawa po namin dito every hapon sa mga mahilig pong mag-merienda. Thank you at maraming salamat po ulit sa panonood. Bye-bye!